Hello, good morning guys! Welcome back to my channel. This is Michelle today. Mag-unboxing ako ng dumating na package. Ito. Yan. So, ano to yata? Nabili ko siya ng 208. Ano siya, yung ring light yata. So, ayan. Stand. Nabali kasi siya. Ayan. Tinali lang ng asawa ko kasi nabali. Tapos eto, natanggal na din. Lagyan lang din niya ng bali na din. So, kaya, ayun. Nakalagay sa package kasi, kalagay dito, buyers are required to take a video before you open the items if the item has a damage or missing. No video, no refund. So, ayan guys. Professional live stream. Ayan siya guys. Meron nga siyang yung niya. Yung niya. Ayan siya guys. Mabigat siya, mabigat. Tapos ito yung cord niya. Ayan. Meron siyang cord. Meron siyang pindutan dito. Ayan siya guys. Try natin. Ano siya? Iipit siya sa ang tigas. Iniipit siya sa sa lamesa. Ganyan. Ayan. Ayan siya guys. Yung ring light. Ito yung ito yung ring light niya. Kasama na agad sa naiikot siya guys. Naiikot. Flexible siya. So, ito ilalagay natin din. Ito. Ayan. Wait lang. So, yung pwede siguro yung eto, pwede kong tanggalin to. Mas eto yung ipalit ko. Kasi maganda yung nito. Kapal siya. Pero, ewan ko lang eto. Ayan siya guys. Ayan siya. Ayan. Testing natin yung niya, yung ilaw. Ito, charger tagtikaran. Ayan. Ayan siya guys ha. Wala akong cellphone. Isa lang yung cellphone ko kaya hindi ko siya magamit. Mailagay dito yung cellphone. Hindi ko siya malagay dito. Kaya, ayan lang muna. Ito yung, patay saksakan. Ito yung, ito lang. Wala siya kasing ganito. So,
Ayan. Testing natin. Ayan. Off. Ayan siya guys. Ayan. Ka-on na siya. Tapos, pwedeng hinaan. Iba-iba yung kulay niya guys, ng ilaw. Yellow, blue, white. Ayan. Wait. Testing natin dito sa, dito ko iharap ha. Ayan. Ganyan. Ayan. Testing natin. I-on. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, pwede siyang palitang kulay. May yellow. Yellow siya. Masakit siya sa mata. Tapos, blue. Yan. Pwede siyang, meron siyang dagdag ng, may add at minus siya. So, yan. Humihina. Pwede siyang hinaan. Tapos, pwede din siyang lakasan. Ayan. Maganda siya, guys. Ito, blue. Ay, white pala to. Ma-white. Yan, yellow. Masakit siya sa mata. So, pwede siyang hinaan. Siya, guys. Wait lang. Nahihinaan siya. Ayan, ito yung pinakamahina niya. Tapos, ito yung pinakamalakas. Ayan. Ayan. Maliwanag pala. So, ayan guys, yung unboxing natin ngayon. Yung ring light na binili ko. Kasi, bali, to ng asawa ko. Kasi, nasira nga tong isa kong stand na una kong ginagamit. So, binilan niya ako nito. So, ayun. May magagamit na ako pag nag-live. So, siya. Maganda siya, guys. Kasi natutupi siya. Ayan, pag hindi na ginagamit, pwede siyang ibalik sa box. Para hindi siya masira. Ay, hindi na ako marunong magbalik. Wait lang. Yung name niya is Professional Live Stream. Ayan. Babalik natin siya sa box. Kasi hindi ko pa siya talaga gagamitin. Pag nag-vlog na lang ulit. Ang hirap. Para naman hindi siya masira agad. Ay, kailangan ko palang tanggalin ito. Kasi hindi siya watching that video.
ayan guys. Yan lang yung ano natin today. Nag-unboxing lang ako ng dumating na package. Please don't forget to subscribe, like, and share para updated kayo sa mga videos ko din. Please click the notification bell. Salamat po at yun lang.